Yeah. Uphill, baby. O, diba? May mga nagbabike dito, mga motor, no? Yun. Tasa ng mga ano rito. Wow. Ayun ang view, baby. Oh, ganda. One, two, three, go! So, ay, ang laki, sir! Ang laki! Nice! Alright. Woo! Ha! Ang ganda eh. Wala lang, nagandahan lang ako doon sa bundok. So ayun. Yan. Yun o, ayan ang Subic sa Bahari. Ting ting. So ayun, ito dati yung ano, yun nga, airport ng ano ngayon, ng FedEx. Ngayon ano na siya, Subic International Airport na rin siya. So itong way pala na doon, itong way na to is way papuntang Morong Bataan. Yan. Pag pumunta kayo ng Morong Bataan, dito ang way. Kung ikaw ay taga Olongapo or kung taga Zambales ka, no, dito yung pinakamalapit na way. Okay. Pero kung gusto mo naman doon ka sa highway, doon nga sa Danilupian, wala namang problema doon, no. So ayan, mamaya idadaan ako doon sa may Batgate, no. Ang daming riders, baby. Friday pa lang ngayon eh, pero may mga riders. Eh, mas masarap din mo magbiyahe ka ng mga weekdays para wala ka ganong kasabay, no. Kasi pag weekends yun, Riders Day talaga. Mamaya dadaan tayo dyan sa Batland. Papahit na ko lang sa inyo yung Ocean Adventure. Oh ha, ang lamig dito ha. Oh. Woo! Alright. Lamig. Dami nila, sir. Sure, mag group ride mga motor, no? Pero mas maganda yung mga konti lang kayo, 10. Yan, pinakamababa 8. So 8 to 10 members sa isang group ride, no? Kasi pag masyado kayong marami, matagal. Naranasan ko na rin kasi yan, sumali ako ng mga grupo-grupo, no? Do alam naman natin na safety first talaga ang layunin ng mga grupo at hindi sila na ipagkarerahan. Pero yun nga, matagal siya, sobrang tagal ng biyahe nyo. Kung biyahe kayo ng 3 lang kayo, pupunta kayo sa isang lugar, example lang tayo ng Pangasinan, Manawag or what, sasaglitin nyo lang yun, mga 3 to 4 hours. Pero pagka grupo kayo tas sobrang dami, yan, abutin kayo ng mga 5 oras. Pero depende pa rin yun sa mga kagrupo nyo, no? Kung hataw sila. Kasi ang layunin talaga ng isang grupo ay safety first.
Yan, kung kayo ay grupo at yun nga, kung sakaling bumalik na tayo sa normal, gusto nyo pumunta ng bumisita dito sa Olongapo, and then papasok kayo ng SBLV, ayan. Meron kayong pupuntahan dito kung gusto nyo makapanood ng dolphin show, no? Ayan, meron dito. Ocean Adventure lang mga kamotor. And ayan, kung meron po kayong mga kasamang bata, pwede po kayo pumunta dito. Ayan, no? Fanatics ba? Ayan, may mga activities dyan na pambata. Alright. At malapit na tayo. Wow. Oh, yun. Alright. Alright. Ang daming big bikes, sir. Up dito tayo sa Ocean Adventure. Alright, na. And ayun, Subic Safari din. Ang lamig dito, puro ano. Ay, unggoy, shit. Hello, monkey. May unggoy wala dito. Ngayon lang nakakita na unggoy dito. Pero yung nagsasalita, no? So ayun, dyan yung papunta ng Subic Safari. And dito yung papuntang Ocean Adventure. Medyo malayo-layo pa, no? Tao. Kuya, pwede pumasok? Haba. Pwede ba? Thank you. So ayun. Woohoo! Nandito na tayo sa Ocean Adventure. Yung huling punta ko dito, nung ano ba ako? Ilang taon ba ako? Huling punta ko dito, way back, ano ba eh, elementary days ako. So ayun. Yan, diba ang angas yun? Oh. Alright. Nambay tayo dun. Mamaya, pipicture lang tayo dito, ano? Kaya, ingat kayo. Ingat kayo. Kaya. So yun, ito tayong mga katropa galing Manila, no? Mga galing Manila yun. Alas 3 sila umalis sa kanila, tapos nadating sila dito. Anong oras na? So yun, ride safe sa inyo mga papi. Sir, thank you. Ingat kayo mga papi, no? Shoutout sa inyo. So anyway, punta tayo ng Batland, no? So we're going back na. I highly suggest mga motor pag mga gatong curve, no, huwag na kayo mag-banking, no? Kahit saan lugar pa yan, mas maganda na yung safe driving. Kasi ang banking para sa racetrack lang yan. Kahit gaano ka professional, kung yung kasalubong mo naman sa daanan is unprofessional, no, babay ka na sa earth.
Kaya tamang ano lang tayo. Basta makaliko ka, makadaan ka, yan, okay na. So yun, tip ko na lang sa inyo yun, no? Kahit gaano ka pa katagal na nagmomotor, gawin nyo yun ng naayon sa inyong limitasyon, no? O diba? Uy! Kaya yun. Natin. So, ayun o, mga paniki. Ang dami na. Kung naririnig nyo sila, naiingay nila. Naririnig nyo lang naman, no? Ano na ito? Okay, bye-bye bats. So, ayun, balik na tayo. Doon naman tayo sa kabilang banda nitong SBFC kung saan maraming hotels. Yan. So, ayun, no? Ayan. Siguro ito na yung pinaka-last route natin, no? Yan, papakita ko sa inyo itong kung anong mga kainan na pwede nyo kainan dito. Then papakita ko sa inyo yung isa pang mall dito sa amin, no? Dito sa SBFC Ayala Harbor Point. So ito yung pinakaano namin, no? Dito dapat gaganapin yung SEA Games ba? O tama yung SEA Games, kaso hindi natapos agad. Tinatawag na Remy Field. Diyan madalas tumatakbo yung mga tao pag out ng trabaho, Sabado, Linggo, weekends, yan. Diyan sila tumatakbo. So ayun, kung kayo is mahilig sa mga steak, no? Kung mahilig sa mga steak, yan, dito kayo pumunta mga kamotor. Meat Plus. Yan, dito masarap yung steak dyan. Oh ha. Yan. Ito is Slabs Dinner Steakhouse din yan. So dito yun, daungan ng mga barko, yung mga cruise ship, yan. Dito dumadaong. Tapos itong ano na yan, papunta yan dun sa Grande Island. Yan. So ito yung kanina yung nakasalubong namin, mga big bike. Pogi. Ito ang tinatawag na boardwalk. Bakit? Kasi meron diyang mga board na nilalakaran, kaya boardwalk. Yun nga, dahil sa bagyo, nasira na siya, gawa kasi siya sa nakahoy. Yan, maraming mga hotel dito mga kamotor. So ito, Terrace Hotel, yan, may pool sa taas yan. Ito, mga kainan. Seafood by the Bay. Alright. Yan, tignan nyo na lang mga motor para at least may idea kayo kung anong pwede yung mapuntahan dito. Hindi ko na isa-isahin kung anong meron dyan, no? Para makita nyo yung lugar dito sa SBFC na pwede yung tambayan or pag-stayan. Ito, this is Lighthouse, man. Oh, ha. Tapos, meron dito tayong pool. Moon Bay Marina Water Park. Alright. Ayan ang lighthouse ng SPMA, no? So, ito yung Ayala Harbor Point. Ayan. Ayan. Tapos ito, mahilig sa pizza yan. Pizza Volante. Daming nagpunta ng mall ngayon, Parang walang pandemic, Alam ko naman, sawa na kayo sa mga mall, no? Pinakita ko lang sa inyo kung anong meron dito. Para this, ayan, may idea na kayo kung anong mayroon dito sa Olongapo. Okay. At SBFC. Kung kayo ay magbabalak pumunta rito, ayun, yung mga na-share ko sa inyo, no?
Sana nakatulong yung mga information na na-share ko sa inyo. Marami pa tayong pwedeng puntahan dito eh, no? Kung hindi lang yun na mga pinakita ko. Meron din dong zipline yan. So ayun mga kamotor, no? Dito ko na po tatapusin ng aking vlog. Kung nagustuhan nyo tong video na to, pag-like, comment, share, and click na rin yung subscribe button and click the notification bell para sa mga susunod ko pang videos. Woo! It's your boy Rodon, Motovlog, signing out. Peace. Babush!